see, 'cause I think I do want you next to me. Ha? Yan o, clearance na lang siya. What size? Ito maganda, rose gold yung ano niya. Good morning, guys! And today yung dating nila, Race. Mamayang hapon. Mga 6 siguro yung dating nila dito kasi may trabaho pa si Dan. So, nag-ano lang ako, maglilinis. Pero nalinis na to kahapon ni Jan. Na Instagram ko si Jan yung nagwa-vacuum kahapon and nagkukuskus ng floor. Habang ako nagtutupi. So, ngayon, ang ginagawa ko pala ay, ayan. Ina-update ko yung aking laptop. And then, linilinis ko siya kasi diba, lagi ko siyang halos araw-araw ko siyang ginagamit. At dito siya sa kusina. And meron akong mga minsan, alam mo yun, mga dikit-dikit sa kamay. And natatransfer ko dito. So, I mean, eto, gamit ko tong brush. Eto kay... Ayan naman siya. Yeah, wait. Gamit ko tong toothbrush. Eto ay kay Kuya TJ. Ito nung baby pa siya. Pero, hindi ito nagamit. No, this is not yours. So, yeah. So, ang ingay ni Jan. So, linilinis ni Jan yung fireplace. Ang ingay. Yan ang naririnig niyo. Wait lang. Ayan, naririnig si Jan. Nasa roof siya. Kasi linilinis niya yan. Yung, ang tawag ba dyan? Chimney. Kasi linilinis niya yung, ito yung ating fireplace. So, ayan. So, tapos na siguro siya. Hindi pa. Hindi pa. Ayan, naririnig niyo. Linilinis niya. Balik tayo dito. So, eto nga. Eto ang ginagamit kong pang alis ng mga dust dyan sa ilalim ng keyboard. Kasi alam ko, mayroon namang nabibili na yung spray na parang air lang yung ano niya, yung laman. Tapos, ini-spray yan. Tapos, matatanggal yung alikabok dyan sa mga singit-singit ng ano. Singit-singit ng keyboard. Ayan, may mga dust kasi siya. So, hindi ko na, tumatagal ko na to hindi nalilinisan. So, sabi ko, bigyan ko siya ng pansin kasi itong ating ginagamit sa pang-edit sa araw-araw. Diba? So, ayan, linisin ko lang siya. Ayan, malapit nang matapos yung aking ina-update. It's all clean, guys. Si Jan, maglilinis siya ng, I don't know where, maglilinis siya ng bathroom. Ayan. Kasi sa kanya yan na trabaho. Malakas yung amoy ng panglinis sa pang-mode. Hoy! Where are you going? I thought you're gonna clean the bathroom. Magugol pa pala siya. So, in-spray niya lang yung ano. Oo, kasi matagal siya hindi nakakapag-golf. Kasi nga, gawa sa sakit ng kanyang mga kasukasuan siya katuwad. So, ngayon, mag-golf siya. Mag-golf pa pala siya. So, in-spray niya lang yung ano, yung bathroom. Ano? Ay, what? Big enough. Big enough for what? Big enough adult. Oh, big enough na raw siya to play golf. No, you're not, Baba. You're gonna help mommy here. Ayun, nagtampo na naman siya. Oy. It's alright. Tita Reese and Tita Dan are coming later. Okay, come on. So, ayan, tapusin ko lang tong paglilinis natin sa computer. Ayan, alis na siya. You move over. Who are you going with, Han? Tag and Joe's mate and stuff there. Are you gonna bring the buggy? Are you? I know the body. Yeah, dadali niyo yung golf cart. Okay, say see ya. Good luck, clean up. Ayun, niready ko na yung lulutuin ko para mamaya. Clean up, other races coming. Race and Dan coming. Ayan guys, nakaligo na ako. And si Holly nakaligo na. And then, di ko yata nasabi sa inyo kung bakit pupunta dito sila Race sa amin. Kasi diba, pupunta kami ng Melbourne bukas. Bukas is Friday, yes. Yeah, you're done. Brushing your teeth, yeah, you're done. And yan. Naayos ko na yung bed nila. Oops, ayan yung bed nila. Okay na yan. Come on, Baba. Come on, hoy. Come on. And dito tayo sa kwarto. Kasi dito mag-stop over si Laris kasi kami, nasa middle kami ng Adelaide tsaka Melbourne. So, from here, 4 hours na lang yung Melbourne. Pag galing ka kasi sa Adelaide, mga 8 hours, mahigit pa ata.
ang ida-drive mo. So, kaya dito sila mag-stop over. Then, sabay-sabay na kayo punta ng Melbourne. Where are we going, Holly? Melbourne. What we gonna do in Melbourne? Rudolph. No. Manunod ng, footy kasi yung team ni Jan tsaka ni Dan yung maglalaro. So, kaya, pupunta kami. Manunod sila. Pero kami ni Race, hindi kami manunod. Magagala. Maggagala kami ni Race. So, ayan. And eto nga, mamaya ko na lang to asikasuin etong aking pag-impake. Hindi pa ako nakapag-impake. Punta muna tayo dito sa kusina. Ipakita ko sa inyo. Magluluto lang ako ng beef schnitzel para sa mga boys. And then, longganisa para sa mga bata. And then, sa amin ni Race, mag-adobo akong pusit. So, yan lang. Kasi, bukas na maaga kami aalis. So, ayaw ko magluto ng marami. And, tinext din ako ni Race. Sabi ni Race, Manay, huwag kang magluto ng marami. Eh, hindi naman talaga magluto marami. Kasi, walang kakain the next day. Kasi, maaga kami bukas aalis. So, yan. What do you want, Baba? Grapes. Okay, wait. I'll get you grapes. And, ayan. Gagawa ako ng brownies. And, si Holly, kinukulit ako kanina pa. Gusto niya ng chocolate. So, ayan. A little bit. Gonna say? So, ayan. Yan ang dessert namin. Brownies. Salang ko na yung brownies. And then, ayan. Lilinisin ko tong pusit. And then, yung mga bata, tsaka si... Sana sila nasa labas. Si Jan kasi linilinis niya yung... yung car. Kanina pa siya dumating. Galing sa, paglaro ng golf. Ayan, si Holly. And then, si Zach and si Tijan doon. Naglalaro ng, hindi yung makita guys, nagpo-footy. Linis ng car. Iniiwasan nilang matamaan yung car. Ay, si Holly. Dito na guys sila Race. Hindi ko pa nakikita, nasa labas pa yung mga bata yung nagsalubong sa kanila. Kasi ayan, nagluluto na ako ng pusit. And, longganisa pa sa mga bata. Wait. Yan po ang nagsalubong sa kanila. Hello! Sabi ko, sarado ang sabi ko, baka hindi nila alam na So, yeah. Did you say hi? Did you miss me? Ano ka pa? Oh, parang mama naman siya dyan. Oh, magagrabe naman kami. Ayan guys, luto na yung ating adobong pusit. Ayan na siya. And then yung brownies. Ayan. Mga tubo-tubo dadami to. Kasi nga, di ba, isang bag na malaki kasi ang kinukuha ko. So, pag over 1 week na siya, nagaganyan na talaga siya. Ayan. Yan ang ulam nila. Sunog na. Hindi siya sunog. Yung, yung tawag Sugar? Yung sugar, oo. Kanina pa siya, galit na siya. Ayaw nga. Sabi niya, ma'am, huwag kang Chika-chika, magluto ka dyan. Ha? Pork? Pork, ayan. So, ayan yung food ng boys. Beef schnitzel na mayroong parmesan. And eto, kay Dan tsaka kay Jan. Kain kami, guys. Ibang side to, ha? Lambot. Lambot? Very tender. Horse chocolate cake. Drops of pasta. At least wala nang mga Kung ako nagkain. Sabi mo si Manay, grabe. hindi pa talaga ako kumakain. Ako wala, as in. Kanina, yun lang guys. Nagtubig lang ako. Ako talaga nagtubig. Nagtubig lang ako. Cleansing kasi ako ngayon. Yum. Sarap. Even the crazy boys in lunch. Kain, guys. Hey, drop! Hey, yeah. Hindi ko makapanood. May 8 years old na ako. Diba? Ang tanda ko niya. Diba? Hindi mo lang namamalayan. Si Huli may boyfriend. Sabi nila, ma'am. May boyfriend ako. Mga ganun si Huli. Alam nung, oo. Nice. Kung ganda pa naman, buyag. 8 years old. Did Hay Oh, si take the Kuya. first off in Hollywood? Nag-Q&A kami ni Dan. Nagmukbang kami ng crab. Tapos sabi, may nagtanong doon kung
ilan na naging girlfriend niya at kung parang ilang taon siya nung first girlfriend niya. Sabi niya, ano bang masasabi mong girlfriend yung nakasex mo? Sabi ko, huwag mo dire-diretso na explain. Sabi niya, okay, I have a girlfriend when I was 12. Sabay daw sila mag-lunch, tapos mayroon nagbibigayan daw sila nagbibigay daw sila ng Christmas present. Sabi, hindi ko alam kung girlfriend yun, pero kung yun yung girlfriend para sa inyo, hindi yun. Yun. 12. Wow. Ako wala pa niya. Wala pa, uy, Diyos ko, second year high school. Wala pa nga. Hindi ko ba yan alam. Wala pa ako. Wala pa akong menstruation. Kaya nga, sabi ko, wow naman. Natutuwa ako kapag nagkukwento siya ng mga ganyan, yung mga past experiences niya. Mga girlfriend. Ako meron akong isang nakitang napakaganda. Sabi ko bakit, yun ang sabi ko sa'yo, di ba, na napakaganda ng girlfriend. Nung nakita ko, ang ganda niya naman. Pero masaya ako, sabi ko, this maganda, ka-level ko siya. Ka-level ko to. May nakita ako, Asian siya. Vietnamese ata yun. May picture sila ng dalawa. Kinip niya talaga kasi gwapong-gwapo siya sa sarili niya doon. Kinip niya talaga. Kinat ng uloy. Ng babae? Oo, buang. Bakit ikikip niya yung picture ng girlfriend niya sa amin? Kinat ko yung side niya kasi nakaganon sila yun. Tapos sabi ni Dan, kinip ko yun kasi gwapong-gwapo ako sa sarili ko. Wala na ako ibang picture ng 16 years old ako. So, yun na lang. kinip niya talaga. Kinat ko. Yung ulo. Yung babae mismo. Kinat ko yung babae. Sabi ko, gusto mo ikip? O sige, ikip mo to. Ang sama naman na nandun. Nag-declutter kasi. Siguro ako naman siguro. May tago pa nito. Kaya nga, bakit mo kinikip? Siya imposible Parang ang gusto mama. pa ata ipa-frame eh. Reader. Yung may ganun kaya yung nga may bunga doon. The next is Tim Kelly. Yung talaga sa mga Hindi na ako sumasali. Siyempre yung mga bata, di ba mga natin? Papel o kaya istro. Binabasa. O yung dami, di ba? Di ba sa bambu yan? Bambu ba yan? Yung may Iba naman. Oh, iba naman yun. Hindi ginaganon pa yan. Oo, yung iba naman yan. Uluthang sa amin. Sinasabi ko naman sa'yo, bamboo din siya, or istro. Tapos may bunga ng something sa puno. Yung, ikaw, alam niyo yung guys, yung kulay green siya na bunga na maliliit na parang, parang munggo ang kulay ng bunga niya. Tapos may straw ka lang, tapos tapos tatago na, alam mo yun? Bible na ganyan talaga sa akin. Kinagano na talaga, lumalaban. Grabe, tapos ang chinilas ko yun, wala sa panan dito kasi takbo na. Naano ganyan eh. Tapos nang bagong lipat kami sa kasi sa bukid kami nakatira, diba? Lumipat kami doon sa parang city na. May mga namubuli sa akin doon. Yung dumadaan ka sa malapit sa bahay nila. Tapos yung may paddle ng tubig. Gaganon. Oo, gaganunin pa. Oo, gaganunin para masima yung uniform mo. Sabi ko. Tapos hindi pa ako natatakot pa ako sa kanila. Tapos ako lang mag-isa sabi ko, kasunod sa akin yung mama at papa ko. Sige kayo. Takot sila sa akin. Wala naman nakasunod. O, di ba pinadaan ako? Mga bully ako. Grabe naman. Feeling ko, pinakamasal sa childhood. Yung ano natin, mga 80s, 90s, yan. No? Grabe ang bully. Pero mas kawawa yung mga binubuli ngayon kasi social media. Yun naman. Yun na ang kakaibahan noon. Tayo wala tayong alam. Alam lang natin, mga kapitbahay lang natin kung anong meron sa kanila, anong ganap. Ngayon kasi lahat kasali lahat dito. Tapos hindi naman sa atin sobrang tagos na tagos. Ngayon kasi kapag binuli ka, Parang, tagos eh. depression agad. Buti wala tayo yun. Basta makakain kami noon, tapos makalaro, pagtulog ang mama, tatakas ka sa bahay. Kasi di ba 3 o'clock nagpatulog ka din? Oo, pinapatulog din kami. Pinapatulog kami. Hindi kayo tatakot. Di ba? Matulog ka. Siguro lang. Lagi ako tumatakas. Oo, hindi. Alam niyo na guys. Learn from me. Learn from her. Hindi siya natutulog kayo, ayan. Pero mas ihawli ko ano siya, little. Ayan, lumabas sila. Kumuha ng stick para sa marshmallow.
Oh no, Holly! You didn't wear shoes, Bob? I guess not. Oh, may Dolores Shakes I stick. had shower. You already had shower with mommy? Good bad. There you go. What? Doon sila, oh. But this? What are you doing? Look. Careful. No, that's enough. That's enough. It's hot. Close it. I'm off. Close it. Ayan, dessert na sila. Ito yung brownies, guys, oh. Yeah, I'm having some. Ayan. Just head And may cream and ice cream. So, ayan na yung dessert nila. Oh. May ice cream tsaka cream. Kay ano yan? Nasa yung kutsara. Nandiyan pa. Oo. Ano na to? Ayan, eto na. Kay Dan. Kay Jan na yan. Separate. Thank you. I already used this song. What do you call that? Anong? Armrest. Akala ko sa iyo yung ano. Naglalaro sila, oh. Hollywood. Are you alright, kuya? Masakit. Okay, Sak, go. Go. Tingnan si Sak. This one hurts. Go, kuya. You want Holly to do it, please? Not flat, her. He was looking. Paki tayo, guys. Tapos na kayo mag-dinner. Cover this. What's that? Ayan. Nakapaglaro na sila. Oh, sus na. Wag na ako lotion. Ayan siya. Nag-skincare na siya sa napaka-freezing na tubig na naubos yung hot water. I'm seeing a bed. Ah? I'm seeing a bed. Where's some long sleeves? Stop jumping na baba. Ano, what's that, kuya? Long sleeves. Long sleeve? Wait. Ayan yung dala namin maleta. Ito, Rice, yung dala namin maleta. O, diba? Parang international. Pili ko. Kulang pa yan. Tingnan mo. International. Wala pa. May coat-coat ka pa. May coat-coat pa. O, diba? Hindi, kasya, feeling ko kailangan mo pa ng more. Maliit yung yellow siguro, no? So, ayan, nag-impake na tayo para sa Melbourne. Nakuha ko na yung coat. 2 or 3 coat yung... 3 ba yun? 2 lang coat yung dadalhin. Isa nito, tsaka yung makapal. Tapos, ayan. Tapos, yung sapatos. Ito yung dadalhin kong sapatos. Nandito na pala siya. Yan. Susuot ni Jan, di ba? Oo, sabi niya yung dito. So, yan. Mag-impake kami na tinutulungan niya. Kasi siya naka-impake na. Wala nga naman. Di pa kami nakaimpake. Nakarating na kami dito. Gumagamit nga ito. Tingnan nga natin kung ang ilaw ano ba? Malinaw ba? Linaw naman na. Oh, may pailaw kasi kami dito, guys. Sige daw, try mo daw. Eh, ano mo lang dyan? Oh, tayo mo dyan. Wait lang, guys, ha. Oy, grabe. Wow. Grabe siya. Nakakasilaw ah. Grabe. Oh, nakahiyap na. Tingnan mo. Oh, As in, liwanag. Paano? Ayun! Wow! Push mo yan! Diba? Oh, yan. Sige, ikaw na talaga ang may lighting. May palighting kayo dito, guys, 2. Ayan! Oh, diba? Masisilaw ang di ko Hindi kayo. ba ano? Masilaw? Okay ba? Oo, sobrang liwanag na talaga. Parang kukunin ka na ni ano. Ito kay Jan lahat? Kay Jan. So, Jan ka. Ano to mga ganito? Ano to? Yan po, ilalagay yung sa mga bata para madali lang. Ito kanina to. Kay Holy Girl. Huy, may natira. May natira. Gabi, hindi ako makatingin doon. Nasisilaw ako. Baka paglabas natin dito, wala na tayong paningin. Ano ginagawa mo? Nirorolyo mo? Oo. Pero inaano mo, isa-separate mo kay Zach, kay Kaysa, PJ. kay Kuya. Oo, di ba may mga tag pa? Kasi nga, nabili ko to. Ano? Saan natin? Sa cotton on. Kasi doon, so kay Kuya to. Kay Kuya, suot mo yung book. Kasi Kasi saan saan laro? Bukas. Sa Saturday Sabado. pa. Si Kuya talaga, Saturday pa. So ano yung suot nila bukas? Ito ang suot nila bukas. Ayan. Ilagay natin yan dyan. Tapos, sisok. Kawawan man sisok. Wala siyang ano. Ano wala? Pork power. Ano siyang pork power. Ang winter. Ito ba? Ito lahat? Ito. I know what you did last time. Ito guys, oh. I know what you did last time. Hindi mo ba alam yung movie na ito yung ginawa ng babae na yung pinagbibintangan, akala mo siya kasi ito yung suot niya na akala mo siya yung killer. Hindi ko... Hindi mo yan alam.
Tapos, jacket ni Kuya. Ilagay ko na lahat dito kay Huli, ha? Oo. Naano mo na yung pang ano niya? Pang bukas? Ayun, nasa na yun? Si Elsa, di ba? Hindi natin makita, liwag. Kita nyo kami, hindi na namin makita yung ano. Hours. Yan lang naman. Ayan. Medyas, bilhan na lang Kanina sila. to. Sa amin. Ikaw, baka wala ka panty. Mailaw. Nakakasilaw to eh. Ikaw, dami na. Prepare na lahat sa mga anak. Wala pa ng panty mama nila. Baliktaran na lang. Baliktaran na lang. Baliktaran. O, diba? Ako, ang dinadala ko, diba? Ilan tayo? 3 araw, mga 5 panty. Ako din. Dami ko din dinadala. Kasi, you will never Kasi, know. Pero kakatapos ko lang. Hindi Hindi naman. Natapos mo lang? Hmm. Wala pa. Sana wala na. Sana wala na. I was not ready to falling like I'm wasted. My heart grows heavy. Don't taste me rushing. Keep your words naked. You got me blushing. And if forever I'll follow, you'll be mine. Yung mga ano mo, ang charger mo, huwag mo kalimutan, camera mo, battery mo. Oo. Yan na lang naman. Para akong naging dan tuloy. Eye drops mo, contacts mo. Ganun siya. Oo, kasi nakakalimutan ko minsan. Your eye stuff. Oh, guys, alis na Baka hindi tayo. ako makakita. Bag mo. Yung wallet ko, nasa na yung wallet ko? Nakita na ba? Di ba nilabas ko na yun? Nakita mo ba? Ilabas mo yun. Tayo lang dalawa dito. Di ba? Kasi na Ilabas mo yun. dito, uy, nakakasilaw. Kasi talaga to ay nakakasilaw kami mga lighting. Ayan. Alam niyo ba ito yun? Pagkita mo yung lighting natin. Dalawa isa. Pasimple lang kung pakita kasi dalawa. Oops! Ay, masisilaw kayo. Whoops! Ganyan yung lighting niya. Diba? Ngayon. Ngayon, ang bigat niya. Bigla na lang pagpasok ni John, ba? Pati ba naman pag-impake? Tinay lang naman natin. Tapos. Ayan, tapos yung nakita. Meron, ikaw na talaga ang may... Suot. Diyan po lang sila. Kasi. Ano, si Zach, nakaligo na eh. Sige, good night na isang. Thank you. Sige. Thanks. Bukas. Oo. Ano kasi gising? Gising. Gising. Ako. Kasi si La TJ. Good night, John. Ayan, tapos na tayo mag-impake. Tinulungan tayo ni Simply Race. Thank you, Race. And ito yung dadalhin nating backpack para sa laptop. Tsaka yung mga charger. Diyan natin ilagay. Tapos ito yung ating backpack. Gumala tayo. So, yan. Tapos, ayan ang pailaw ko, guys. So, yun na, guys. Dalhin ko pala to. Wait na. Dalhin natin to just in case lang. Kuha tayo ng isa pang bag. Ayan. Belt bag to, guys. So, yeah. Yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Tulog na yung mga bata. Good night. Bye.